function play in the waiting area. And must be goodies in front of gate 1. Sir, pa-hold up mo. Yan. Ako naman, nakachill ako. Ako naman. Hindi, yun kasi nakatingin na reporter. Yan, nakatingin. Grabe ka lang sa akin.
product ni ma'am? Wala mga pagkain na pork product? Ano, sambang para ano, doon na lang tayo. Kasi doon tayo eh. Sa jail. Saan na sila jail? Saan? Dito lang yan sila. Tawagi, asa sila gahuwat? Tawagan mo sila nang. Ha? Tawagan mo sila. Hindi. Dito daw tayo. Aparat papunta pa sila dito? Oo. Dito tayo kung may kulita. Tayo. Sige, bye. Malayo ba dun sa atin? Ay, sa ano? Sa ano, sa terminal sa live. Sayang. Please be advised that you will not aircraft to accommodate your airline. Nandito siya sa bakal. Hanggang Uy, tupoy, uy. Pre. Nihapit mas doiro. Oh. Pula ka gato sa itlog. Problema masiro nakatray man dik. 5 ka tray. Oh. 5 ka tray. dire. Ay, murag ano dire, murag lugar man dire. Kani ba dire? Irong. Masud ka nang tiil niya bukad pod.
Abot yan ng magyari nila dito. Diri na lang na siya. Siya ni. Kaya mo rin pa po. Ay, daawi na lang kay Ibrang Pablo. Palugdan ang trabaho. Gamang Si mamay. Naman po na siya. Saan mamaya? Tanawa dito. Tanawa dito. Ano? Animalis nag-imo. Kita ka kong pangag. Anak. Hello po. Wajik. Hello po nga. Wajik klaro ka. Kadali na lang na siya ni. Aw ni. Ano ang ba kong munik in taon do? Okay, mura magkuan din ha. Siko. Siko kayo man din.